Unboxing our Eco Water. Yay! Wow! Ang laki pala. Baliw. What is tayo? Can I see? Hard. Wow! Filter po ang tawag. So, touch button na rin po. Wala nang mechanical part. So, ito actually pinifill up pa niya ng tubig yung filter. Tapos, i-calibrate din niya yung tubig. Pag tap water, ipipindot na niya. Ito po. Itong gripo. Tapos magbaso. So, papadaluin din po natin. Ito na yung Pure, filter. filtered na po. Pero, i-calibrate niya pa. Kasi may UV rin po ito eh. So, usually mga 10 minutes. Magbublo yung tubig. Hindi po yung ilaw na to. Yan po yung indicator niya na pwede nang inumin yung tubig. Wow! A few moments later. Wow! Cheers! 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 Sarap. Yummy!